Hello mga idol! Welcome back to my YouTube channel! Yes po mga idol! Oet Salabarrio po! At tayo po ay papunta ngayon sa KTM po, Pangasinan. Yes po mga idol, dito po yan sa Dagupan City. At tayo po ay mayroong update kung saan ang bagong Duke 200 ngayon po ay available na dito po yan sa KTM Dagupan. Because last year pa po natin inaantay itong unit na to at sila po ay naubusan na to dahil talagang sold out po sa buong Pilipinas. So ngayon may available na pong Duke 200 dyan, yung bagong 2021 model. At kung gusto niyo pong bumili niyan, let's go at samahan nyo ako na i-review at i-check itong bagong motor na to. Kaya nga pala mga idols, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe at pakiclick na rin po ang notification bell para po lagi kayong updated. Again mga idols, malapit na po tayong 10k subscriber. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pakipindot na po yan. Subscription button natin mga idols. So mga idols, andito na tayo sa location ng KTM Dagupan. Yan po ay lagpas ko ng konti dito sa junction. At yan po ay malapit lang dito sa University of Pangasinan. Ito na idols, kitang-kita ko na siya. At tayo po pupunta sa loob para i-review itong bagong KTM 200 Duke, ang pinaka-astig ng naked bike ng KTM mga idols. Let's go! What's up mga idol, nandito tayo sa Ready to Race. Yan po, KTM here in Dagupan City. At ang ating video for today, walang iba kundi itong bagong Duke 200 mga idol. Duke 200, yes po. And to give you the price ng itong motor na to, 169,000 pesos. Yan po yung kanyang SRP. And dito po sa KTM Dagupan, yan po mga idol, dito sa KTM Dagupan, itong Duke 200 ito, pwede kayo bumili ng installment dito. So pwede kayo mag-apply, punta kayo dito, and then pwede nyo pong makuha ito by installment. Again guys, ang SRP niya 169,000 pesos. At ito po yung bagong Duke 200. Kung saan yung kanyang pinaka headlight design, pareho na rin po ng Duke 390. Ayan po yung pinaka nabago dyan. So, ganda ng kulay niya. This is color white version. Meron din po siyang orange version ng Duke 200. Ayan, idol. Ganda, no? So, naked type. Talagang formato na wala ka nang babaguhin. At quality talaga. KTM po. Located pala itong KTM Dagupan here at Arellano Street. Tapat lang po yung University of Pangasinan. So, hindi kayo mahihirapang makita to. Madali nyo lang malalaman, makikita yung branch nila. And dito nga sa KTM Dagupan, hindi lang po KTM ang binibenta nila rito. Meron din silang Kinko, scooters at Husqvarna motorcycle mga idols. Ngayon, tignan natin yung mga specs nitong bagong motor na to. Again, yung kanyang pinaka-rear. Ang ganda ng pagkakaano, no? Suabe. Kumbaga sa pag tinanggal mo tong rear fender na to, sigurado ako ang astig ng forma niyan. Kitang-kita ngayon, lalabas tong big tire niya. Super wide na po yan, wide na tire. And this one is tubeless na rin. Yan po mga idols, again, ang ganda ng kanyang rear suspension, So dito sa KTM Duke 200, because yung mga parts niyan talagang quality talaga. Wala akong masabi. Yan yung makina niya. That is 200cc. Malakas. Subok na. Yan po. Ang ganda ng kanyang headlight, idols. Ayan, kitang-kita nyo yung headlight niya. This is LED na, oh. Kita nyo yung pinaka-LED niya. Ayan. Guwapo, no? Yung pagkakahugis niya. Ganda. And then yung kanyang rear front fender. Ayan. White color. Ayan yung kanyang pinaka sikat na kulay concan.
KTM, siyempre orange yan. Orange color. So may decals pa yan na KTM. And yung kanyang front suspension, upside down, ang ganda, no? WP yung kanyang brand. Ayan. WP. So, panalo. Quality po talaga pag mga WP brand yung nilalagay ng mga shocks or suspension. So, ayan po mga idols. Yung kanyang ayan, signal indicator, that is also LED rin. Tingnan natin yung kanyang susi. Ayan. Ito yung pinakasusi niya. Of course, KTM Duke 200. Quality talaga. Yun yung station niya. You can push mo lang yan, then maglalak na. Ayan mga idols, no? Yung kanyang tank. Ayan. Quality rin yung pagkakakulay niya. Ito yung glossy black to eh. Then to, yung white. Glossy white. Ayan, 200. Sa mga idols, ito po yung kanyang harapan na handlebar. Tapered handlebar yan. Ang ganda. Talagang yung position niya rito, very upright pag nakaupo ka. No? Ayan, sa left handlebar, nandito yung high beam and low beam. Signal indicator and yung kanyang busina. Of course, yung kanyang sa right handlebar, yung kanyang starting. Ayan. And sa kanyang meter panel. Digital na po yan mga idols. Digital na. So yan. Yung mode niya nandito sa left side. And yung siset mo yan dito. Ganda. Quality talaga itong ano na to. Duke 200 na to. Yan. In my previous video, nakita naman ninyo kung ano yung mga specs niyan. At dito, kita nyo rin ngayon, bagong-bago. Ganda ng pagkakasit. Suwabe yung ano niya, yung cover niya. Makinis, no? Ayan yung kanyang seat dito sa likod. Mga idols. Ganda. Panalo rin yung kanyang stickers na KTM dyan, no? Bagay na bagay talaga. Of course, yung kanyang taillight, that is also LED. Ayan, kita nyo yung pagkaka-LED niya, panalo rin. Ayos. And indicator signal left and right. Ayan. Lagayan ng plaka. Ayos, no? Itong advantage ng motor na to, equipped na yan ng disc brake. Front and rear. So makita nyo yung kanyang disc brake dyan. Sa rear side, ito. Yan. Okay rin. And of course, yung kanyang cut wheel na orange. Ang ganda, no? So ito pong Duke 200, wala na kayong babaguhin dyan. Kompleto na. Kumbaga sa, sasakyan nyo na lang to. And yung shock niya, laki, no? Oh. Laki ng shock niya mga idols. Astig din, astig. And yung kanyang brake dito sa likuran. Yung kanyang muffler dito, yung sa ilalim, underbelly, no? So hindi mo masyadong mapapansin yung kanyang muffler na nasa ilalim. Unless yung iba kasi nasa gilid na mismo. Ayan mga idols, yung kanyang makina. KTM Racing, of course. Laki ng makina nyo. Ayan, nakikita mo yung frame niya. KTM, no? The best. Duke 200, mga idols, panalong-panalo. Ayan mga idols, Duke 200. Available po ngayon dito sa KTM Dagupan. Presyo niya 169. At dalawa po yung color niya, may orange and white. Ito naka-display ngayon dito yung white color. Again, gusto nyo kung bumili ng installment, pwede rin po rito sa KTM Dagupan. Punta lang po kayo dito at mag-inquire kayo kay Sir Manager, nandyan siya. Ito mga ito, ang ganda, no? Sig. Ito, sasakyan na lang, kompleto na sa specs. Ano kayong hahanapin pa. Double disc brake, harap likod, super wide tires, full LED headlight, digital na yung kanyang instrument panel. And of course, yung forma niya, naked type. Ang ganda, no? Naked. Ayan po mga idols, kitang-kita nyo.
In 4K video po yan. 4K video po tayo ngayon. Para po mas malinaw, mas